mga brother. Basta kayo. Wala pa din naman. Wala kasing mga pasadang mga jeep dito ngayon eh. Kaya ang hirap sumakay. Ito mga yan, puro bisikleta gamit nila oh. Kawawa yung mga commuters. Taxi ka, magkano ang taxi? Kaya magkano yung sahod mo sa isang araw? Napunta lang lahat sa pamasahe. Ako nga, lakad lang ako kasi wala man akong service, wala akong bisikleta. I-rest ko na lang eh. So ayan, nag-deliver ako. Delivery. Lakad ko lang yan. Ang mga ko ay walang jeep.